Hindi ako makapaniwala na magkakaroon tayo ng ganitong motor. So ayan, magandang tanghali mga parintis natin dyan. At ayan, may ano ko sa inyo, may kikwento ko na malaking blessing. May blessing na dumating sa atin ngayon. At may may nag-sponsor sa akin na motor. Binigyan ako ng motor ng sponsor. Yun. Tapos yung yung down dinirect na nila dito sa kuhanan ng motor. Ayan. Yun. At nung mamaya makita nyo yung kung anong motor yung sponsor sa akin. Ano lang yun, hulugan na motor. Pinapunta ko dito sa kuhanan ng motor. Sabi pumunta na lang daw ako. At nandun daw yung dinown na nila. Ayan. At nagdala na ako ng requirements. Yan. At di na ako magbibideo dyan sa kuhanan kasi bawal. Yan, basta yan. Yan, abang-abang kung anong motor yung kinuha ko. Yun. At ayan, grabing blessing talaga dumating nito ngayon. Kasi nagkaroon tayo ng pa-sponsor na motor. Itikwan sa Irga. Ito na po yung motor na sa sponsor. At thank you sa pa-sponsor. Ito na po yung motor na nakuha natin. At siyempre gusto ko po salamat po sa nag-sponsor nito. Maraming salamat po, sir. Huwag na natin banggitin yung pangalan niya kasi ayaw na magpabanggit ng pangalan. Basta sir, salamat po sa pagbigay sa akin ng motor PCX 160 brand new. Hulugan po siya. Malaki yung dinaw. Yung down niya. Hindi ko na po nakasabihin ito magkano. Tapos 1 year lang siya na hulugan. Maraming salamat po talaga. Wala po halos hindi ako makapaniwala na magkakaroon tayo ng ganitong blessing ngayong taon. Maraming salamat po. Matagal ko na itong pangarap ganitong motor. Ganda. Laki pa ng ng box. Malaki. Suwabe. Atendan muna ako dito sa may Jollibee kasi wala pa yung manager nung dun sa motor. Wala pa yung manager. Pipirma daw yung manager kasi. Layo ng parking motor. Jollibee. Ito yan, alas 4 na. At ito na yung manager. At nakapirma na ako ng mga papel. And excited na akong magamit siya. Isip tayo kung ano pangalan na ibibigay natin sa kanya. P6 160. Comment na lang po kayo kung anong magandang pangalan na ibibigay natin sa kanya. Sana all.
Tagal kasi nung ano, manager. Kanina pa sana. Mapapasabak na to dun sa ano, ligaw. Drill natin sa ligaw. Hindi ako kapaniwala. Parang totoo ba kaya to? Totoo kaya to? O nananaginip lang ako. At ayun, okay na. Na ano na, na-release na. At full tank natin. Yan po, full tank. Tingnan natin kung ilang litro yung full tank niya. Agad. Liters. Continuous ko na lang po. Sige na. Bali, Tandaan din. Halo set liters yung ano, full tank niya. Gamit na natin. Iriga. Smooth na smooth. At full tank na siya. At ayun po, babalik ko kasi yung sa speedometer niya naka zero, hindi gumagalaw. Ayun po, okay na, gumana na siya. Ina-activate po pala yun mamaya pag doon na sa ano, medyo buwelo na kalsada. Pagkita ko gumagalaw na, kasi kanina napansin ko hindi siya gumagalaw. Kaya ibinalik ko. Gandang i-drive. Smooth na smooth. Balik Iriga.
okay na. May tinanggal lang na parang ano no, niluwagan yung tornilyo, inactivate daw. Siyempre break in, daan-daan lang muna tayo. Yo! Shout out! Yo! Kilala mo naman ako. Ano lang muna yung takbo natin? 40 lang muna kasi break in. Mas maganda yung nabi-break in yung ano, makina. Break in tayo. Ganda gamitin ng motor kapag bago. Na automatic, di na siya nakakangalay. Yo, what's up? Kilala mo naman ako. Ang aring ito, sana rin naman sa lapit ko narinig. Yan ay asan pagdating. Ba't sa pag-ibig sabihin mo lagi ako'y iyong mahal. Hindi ba lang kundi pang habang buhay hindi magtataksil kahit na kailanman, dahil lang po yung puso natin isa ang nararamdaman. Kaya nasa simula. At ayan, siyempre maraming salamat sa sa sponsor nga. Paulit-ulit kong pasalamatan ng ating sponsor na si Kuya. Hindi ko na mapanggitin kung anong pangalan niya kasi yun nga, sabi niya sa akin huwag ko na mapanggitin yung pangalan ng ating sponsor. At iingatan natin yung binigay natin na gamit, dapat iniingatan.
hindi ako makapaniwala na magkakaroon tayo ng ganitong motor. Yung mga pinapangarap natin, yun, unti-unti nang natutupad dahil sa pagpo-vlog. Siyempre gusto ko rin pasalamatan yung mga viewers natin, silent viewers, mga di nag-isip ng palastas. Kasi yun, salamat na natutulungan nyo rin po kami. Pag hindi nyo pag-isip ng palastas, yan din kami kumikita. Siyempre sa mga sponsor ng Kuyanoli Vlogs na walang sawa na tumutulong sa mga babae project. At nakailang babae project na tayo. At patuloy pa rin yung pagtitiwalaan sa amin. Siyempre sa kay God, salamat. At di mo kami pinapabayaan sa bawat biyahe namin sa araw-araw. Yun. At lagi kaming malakas. Lagi kaming ligtas sa mga pagsubok na aming ginagawa. Araw-araw, biyahe, gawa, akyat, yun. Thanks God. Pupunta tayo doon sa site kila Gwen. Kasi nandun yung cellphone ko na iwan. Kasi bigla akong tinawagan nung na okay na, pumunta na rin ako dun sa opisina para ma-release na to motor. Kasi noong Sabado ko na apply Sabado, dapat nga kahapon okay na sana to, kaso wala silang kulay white na motor. Yung available nila kulay black. Ako kulay white yung gusto ko. Kaya naghintay ako sa iyong pagbabalik. Nandito lang ako, ano man ang kulang. Hindi kaya mamahal. Dapat dito sa 8 liters yung full tank niya. Malayong layo na yung mararating ng 8 liters. Saan kaya yung pinakang malayo na magiging rides nitong motor na to para ma-break natin. At pag naka 500 na kilometers, ibabalik natin dun sa office para mag-change oil. Tapos siyempre i-check nila yung makina. Libre yun. Libre yung check. Grabe ganda. Reno na lang tsaka silinyador yung ginagamit. Abo
Ang pinagaganda. Walang pansin ito. Takbo ng diapers niya habang nag-ihilig ka. Sa gabing malamig ay masungit ka. Yo, shut up! Katamtama lang natakbo 40. Ayos yung mga motor. Po din ako nag-helmet at dito na ako sa Bacolod. Ayan. Ganda ang gamitin talaga ng motor na to. At dahan-dahan lang naman tayo at hindi na tayo mag-helmet at 40 lang naman yung takbo. Ayan. Napakagandang gamitin. To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings.
as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun, as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shuffle